Mga ka-digital disciple, may tanong ako sa inyo. Kaya mo bang maniwala sa Diyos kahit hindi mo pa nakikita ang sagot sa iyong panalangin? Madaling manampalataya kapag may himala na. Pero ang tunay na pananampalataya ay nagtitiwala kahit wala pang nakikitang resulta. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Monday of the 4th week of Lent. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Juan 4:43 hanggang 54, may isang opisyal ng hari na lumapit kay Jesus dahil ang kanyang anak ay malubhang may sakit. Naglakbay siya mula Capernaum papuntang Cana upang pakiusapan si Jesus na pagalingin ang kanyang anak. Sinabi ni Jesus, "Kung hindi kayo nakakakita ng mga tanda at himala, hindi kayo maniniwala." Ngumit nagpatuloy ang lalaki sa pagsusumamo para sa kanyang anak. Pagkatapos sinabi ni Jesus sa kanya, "Umuwi ka na, mabubuhay ang iyong anak." At naniwala ang lalaki sa sinabi ni Jesus at umuwi. Habang nasa daan siya, sinalubong siya ng kanyang mga alipin at sinabi na gumaling na ang kanyang anak. Nang alamin niya ang oras kung kailan gumaling ang bata, napagtanto niyang iyon mismo ang oras ng sinabi ni Jesus, "Mabubuhay ang iyong anak." At dahil dito, sumampalataya siya at ang buong kanyang sambahayan. Mga ka-digital disciple, ipinapakita sa atin ng Ebanghelyo na ang tunay na pananampalataya ay nagtitiwala sa salita ni Jesus kahit wala pang nakikitang ebidensya. Ang opisyal ng hari ay naniwala sa sinabi ni Jesus kahit hindi pa niya nakikita ang paggaling ng kanyang anak. Ganyan din ang ating buhay pananampalataya. May mga pagkakataon na nagdadasal tayo pero parang walang nangyayari. May mga panahon na hinihintay natin ang sagot ng Diyos sa ating problema, sakit o pangangailangan. Pero ang paanyaya sa atin ng Diyos ay magtiwala sa Kanyang salita kahit hindi pa natin nakikita ang resulta. Ang Kwaresma ay panahon upang palalimin ang ating pananampalataya. Isang pananampalatayang hindi nakabase sa himala, kundi sa pagtitiwala sa Diyos. At kapag natutunan nating magtiwala sa Kanya, makikita rin natin sa tamang panahon ang Kanyang mga himala sa ating buhay. Reflection question: sa mga pagsubok sa aking buhay, marunong ba akong magtiwala sa salita ni Jesus kahit hindi ko pa nakikita ang sagot ng Diyos? Mga ka-digital disciple, tandaan natin, hindi kailangang makita muna ang himala bago maniwala. Minsan, ang himala ay nangyayari dahil una tayong naniwala. Magtiwala tayo sa salita ng Diyos dahil ang Kanyang salita ay hindi kailanman nabibigo. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!